Okay, good day class. Today is another day to discuss our new lesson. So before I start the discussion, I want you to look at these pictures. So we have picture of ice and fire. So how can you describe an ice? How can you describe fire? So the term that you can use to describe an ice is that it is cold, and then fire is hot. Okay, and the term that is used to tell hotness or coldness is called temperature. Okay, temperature refers to how hot or cold an object is. So ito daw yung kung gaano kainit o kung gaano kalamig ang isang bagay. So, yun yung ibig sabihin ng temperature. What do we usually do to know if an object is hot or cold? So, ano ba ginagawa natin para malaman natin kung yung isang bagay ba ay mainit o malamig? If you want to know if your classmate has a fever, what do you usually do? So, kung ba yung kaklase mo masama ang pakiramdam niya, diba? Para malaman mo kung siya aba ay may sakit o may lagnat, ano bang ginagawa natin? Okay, so our hands are able to tell us how hot or cold an object is by touching. So, diba kapag yung kaklase mo, gusto mong malaman kung meron siyang sakit, hinahawakan mo siya, no? Gamit ang iyong kamay, hinahawakan mo siya sa noo or sa mga braso para malaman mo kung siya ba ay mainit, kung may lagnat siya. Are our hands always reliable to use in knowing the hotness or coldness of an object? So, yun daw bang mga kamay natin is accurate ba siyang gamitin para malaman natin kung gaano kainit o kung gaano kalamig ang isang bagay? So, reliable ba itong gamitin? So, our sense of touch is a poor estimate of temperature. We need an instrument to measure it accurately. So, yung ating daw sense of touch, no, by using our hands, so ito daw ay poor estimate. So, ibig sabihin, hindi naman natin talaga malalaman yung temperature ng isang bagay sa pamamagitan na ng paghawak, diba? So, hindi natin pwedeng sabihin na, o pag hinawakan mo yung isang bagay, mainit to, ang temperature nito ay ganito. So, hindi po pwede. Kailangan natin gumamit ng instrument or device para makuha natin yung tama o yung exact na measure ng temperature. So, ano ba yung ginagamit nating device, no? What is the instrument used to give accurate measurement of temperature? O, siguro familiar na kayo dito at I'm sure sa mga bahay nyo meron kayo nito. Okay, so we use thermometer. Okay, so ito yung mga examples ng mga thermometer na ginagamit natin. Okay, so the thermometer is an instrument used to measure temperature. So para makuha natin yung tama, yung exact na measurement ng temperature, ito yung ginagamit natin, thermometer. How a thermometer works? So paano ba gumagana ang thermometer? Paano ba siya ginagamit? Okay, so the thermometer can measure temperature because it has a liquid called mercury that when placed in contact with another object either expands or contracts. So itong thermometer na may mercury, ito yung tinatawag nating mga yung thermometer na ginagamit sa laboratory. Pero ngayon yung mga thermometer sa bahay, no, ang ginagamit ay digital. Hindi na kasi advisable yung paggamit nitong thermometer na may mercury kasi nga yung mercury ay toxic. So kapag nabasag kasi yung thermometer na may mercury, pwede siyang makakontaminate at pwede siyang makapag-cause ng pagkalason. So kaya ang ginagamit natin is yung digital o yung mga battery na. Okay, so itong thermometer na nasa picture, that is thermometer na may mercury, ginagamit yan sa mga science laboratory. Okay, so yung red na nasa ilalim, yun yung mercury. So, paano ba siya gumagana? So, pag daw inilagay daw yan sa isang object, so pwede daw yung mag-expand o umangat, or pwede daw mag-contract o bababa siya. No? And then, you can read the measurement of the temperature.
temperature is measured in the unit of degrees and is expressed in a variety of temperature scales. So, ang unit daw is degrees pero merong iba't ibang scale na ginagamit sa temperature. So, we have 3 scales. So, yung una is Celsius, next is Fahrenheit, and then we also have Kelvin. So, ano ba yung pagkakaiba ng tatlo na to? Okay, so yung Celsius, it is the international standard unit of temperature and its symbol is degrees Celsius, or yung degree symbol and then capital letter C. Okay, so ito yung ating metric system na ginagamit sa measurement ng temperature. So yung Celsius. So dito sa bansa natin, we use this scale. And then yung Fahrenheit naman, it is used in US or in United States and its symbol is degrees Fahrenheit, or yung degrees symbol and capital letter F. So sa Amerika, ito yung ginagamit nilang scale kasi mas kasi ang temperature doon no, mas mababa lalo na pagka winter. So yun yung ginagamit nila. And then, yung Kelvin naman, it is the absolute zero scale used in laboratories. Its symbol is capital letter K. So, yung Kelvin naman, ito yung ginagamit na scale for measuring temperature sa mga laboratories. O sa mga science laboratory, yung mga laboratory ng mga scientists. So, pagka nagme-measure sila ng temperature, ito yung scale na ginagamit nila, yung Kelvin, kasi merong itong absolute zero value. Unlike dun sa Celsius and Fahrenheit, walang absolute zero na value doon. So, mamaya makikita nyo yung difference ng absolute zero scale. Okay, so comparison of the 3 scales. So, ito yung picture na nagpapakita sa comparison ng tatlong scales, yung Fahrenheit, Celsius, and Kelvin. So, we have 3 different thermometers dito sa picture. So, meron tayong thermometer para sa Fahrenheit scale, meron din para sa Celsius scale, and para sa Kelvin scale. And then, meron tayong 3 important measurement dyan na nakalagay, yung boiling point of water, freezing point of water, and then yung absolute zero value. So, yung boiling point of water, ito yung temperature kung saan yung tubig daw ay kukulo. So, sa Fahrenheit scale, yung tubig ay kukulo sa temperature na 212 degrees Fahrenheit. And then sa Celsius, kukulo daw yung tubig sa temperature na 100 degrees Celsius. And then sa Kelvin naman, kukulo ang tubig sa measurement na 373.15 Kelvin. So kung mapapansin nyo, magkakaiba yung mga numerical value. So depende kasi yon dun sa temperature scale na gamit. And then yung freezing point of water naman, ito yung temperature kung saan yung tubig ay magiging solid o magiging yellow. Okay, so sa Fahrenheit, magiging yellow daw ang tubig sa temperature na 32 degrees Fahrenheit. And then sa Celsius scale, 0 degrees Celsius. And then sa Kelvin naman, 273.15 Kelvin. So iba-iba yung kanilang mga numerical value. And then yung absolute zero naman, no? So kung sa Kelvin, ang absolute zero is 0 talaga, no? 0 Kelvin. Sa Celsius is negative yung kanyang value, which is negative 273 degrees Celsius. And then, ganun din sa Fahrenheit, negative value rin siya. Negative 460 degrees Fahrenheit. No? So, kung iisipin natin, sobrang lamig nito, no? Sobrang lamig kasi nga negative temperature na siya sa Fahrenheit and then sa Celsius. Ano? And sa Kelvin is talagang 0. Yung Kelvin scale natin, wala siyang negative value para sa temperature, as in 0 talaga. Hindi katulad ng sa Celsius tsaka ng sa Fahrenheit na nagpapakita ng negative value for temperature. So kaya nga tinawag na absolute 0 sa Kelvin kasi talagang 0 talaga. No? Pag sinabi nating absolute value, so hindi yun negative number. So, 0 talaga. So, pag sinabi nating absolute 0, ito yung temperature or yung point kung saan yung molecules ng object is as in wala siyang movement. Kahit
vibration talaga, wala. So as in, steady, nakastop yung molecules ng object. So ito yung nagpapakita ng summary, no, ng ang comparison ng different scales, no, na boiling point, freezing point, and absolute zero. So boiling point ng water, freezing point ng water, and then yung absolute zero. So yan, sa summary table na yan makikita natin yung pagkakaiba nilang tatlo. Okay, so why is it important to use thermometer in knowing the temperature of an object? Bakit ba kailangan natin gumamit ng thermometer? Ano ba ang reason? Okay, so we use thermometer so that we can get the accurate or the exact measurement of temperature of an object. So hindi natin kasi pwedeng hulaan, hindi natin pwedeng tansyahin. Kailangan gumamit tayo ng instrument na magbibigay sa atin ang eksaktong measurement ng temperature. What happens when the temperature of an object increases? So, ano ba nangyayari sa object kapag tumataas ang temperature niya? Okay, so the object becomes hot or warm. So, tatandaan nyo na pag tumataas ang temperature, umiinit ang isang bagay. Okay, so what happens when the temperature of an object decreases? Okay, so the object becomes cold. So, yung kabaligtaran nung kanina, no? So, kapag yung temperature ay bumababa, yung namang bagay ay nagiging malamig. Okay, so I will show different pictures and then you will just say if the temperature is high or low and if the object is hot or cold. Okay, so ito ay orange juice. Okay, so the temperature is low and the object is cold. Ayan, so ayan, fire. The temperature is high and the object is warm or hot. Okay, this flat iron. Okay, the temperature is high and then the object is warm or hot. And then ice cream. Okay, so the temperature is low and the object is cold. Okay, so kapag ang temperature ay mataas, ang object ay mainit. And then kapag ang temperature ay mababa, ang object naman ay malamig. Okay, now let's discuss heat and temperature. Are heat and temperature the same? So sa tingin nyo ba yung heat at yung temperature ay magkamukha? Okay, so let's find out. Heat is a flow of energy due to temperature differences. So pag sinabi nating heat, so ito daw ay flow of energy. So yung heat it is a kind of energy and that is because of temperature differences. So nagkakaroon daw ng flow of energy dahil may pagkakaiba sa temperature ng dalawang bagay. So yun yung ibig sabihin ng heat. Heat is the transfer of energy between objects or places because of difference in temperature. So yun, merong pagkakaiba sa temperature kaya nagkakaroon ng flow of heat. So pag sinabi natin magkaiba ang temperature, so maaari yung isang object ay mainit at yung isang object naman ay malamig. Heat exists as energy in transit and is not contained in an object. So pag sinabi nating energy in transit, so ibig sabihin nagta-travel siya, no, nagta-transfer. Hindi siya nag-i-stay sa isang object. So halimbawa, yung mainit na tubig. So yung init ng tubig, lilipas at lilipas yun. So, diba, lalamig yun. Kasi nga, yung init na nasa kanya, magta-transfer yun sa environment. So, yun yung ibig sabihin ng energy in transit. Hindi siya mag-i-stay sa isang object lang. So, pwede siyang lumipat.
Heat is produced from molecules of matter that continuously vibrate. So yung heat daw kaya napoproduce dahil sa mga molecules na nagva-vibrate. So yung molecules, ito ay mga particles ng objects, no, hindi natin ito nakikita. It is made of atoms. So hindi natin yun nakikita, no? At yung mga molecules na yun daw ay continuously nagba-vibrate. So kaya nagkakaroon ng heat yung isang object kasi nagkakaroon ng vibration yung molecules. Once heat is transferred or released, it affects the internal energy of the body. Internal energy is the total energy in a body. Thus, it includes the potential energy and the kinetic energy of the molecules or atoms in an object. So kapag ka daw yung heat ay na-transfer, no, or lumipat, no, from one object to another, ibig sabihin daw nagkakaroon daw ito ng epekto sa internal energy ng isang object. Pag sinabi nating internal energy, ito yung heat energy na nasa isang object. So, pwedeng yun ay potential energy or kinetic energy. Saan manggagaling yun? Doon sa molecules o sa particles ng objects. Heat depends on how fast molecules vibrate and how many molecules are there in an object. So, yung heat daw na mapoproduce ng isang object ay depende kung gaano kabilis na nag-vibrate yung molecules at kung gaano kadami yung molecules ng object. So, halimbawa, mabilis ang vibration ng molecules. So, ibig sabihin, mas magiging mainit yung object. Ngayon, kung mas mabagal yung vibration, so hindi ganun kainit yung object. And then, yung sa number of molecules naman, so halimbawa, mas malaki yung isang object. Pag mas malaki ang isang object, mas marami siyang molecules. No? So, mas mataas yung possibility na makapag-produce siya ng mas maraming heat kasi nga, mas marami yung molecules niya. Compare sa mas maliit object, so yung heat na mapoproduce nun ay hindi ganun kataas kasi nga yung molecules na pwedeng mag-vibrate ay kaunti lang. So, yan yung mga conditions, no, para malaman natin kung makapag-produce ba ng maraming heat ang isang object. Okay, Joule, which is written in capital letter J, is the SI unit of heat or yung System International natin. So, ito yung ginagamit nating unit for measuring heat. But, another common unit of heat is calorie. So, yung calorie din to ginagamit din to, no? It is defined as the amount of heat needed to change the temperature of 1 gram of water by 1 degree Celsius at a pressure of 1 atmosphere. To avoid confusion, calorie is not used to refer to an amount of heat. It is used by dietitians or nutritionists to specify energy content of food. So, itong calorie naman, no, para hindi tayo daw maguluhan, so, ang gamit nito is for, for specifying energy content ng food. So, kung gaano kadaming energy ba yung maipoprovide niya sa isang tao. So, yan ay, sa food siya ginagamit. Kaya nga, di ba, pagka halimbawa kumakain tayo, yung mga nagda-diet, nagme-measure sila ng calories. Yan, so yun. How heat and temperature become related? So, magkapareho ba sila? Magkaiba? So, paano sila naging related sa isa't isa? Ano kinalaman nila? If heat is absorbed or given off by an object, its temperature changes. So, ibig sabihin, pag daw yung heat energy ay na-absorb, o kaya naman daw ay natanggal, given off sa isang bagay, yung temperature daw ay magbabago. So, yung heat at yung temperature, sila ay magkaiba, pero meron silang kinalaman sa isa't isa, di ba? Okay, so yung temperature ng isang object ay nakadepende sa heat energy na madadagdag o mababawas sa isang object. If the object absorbs heat, its temperature rises. So, kapag daw yung object ay nag-absorb o nadagdagan ng heat energy, ang temperature niya tataas. And then, vice versa, pagka naman
nag-remove o nawalan, natanggalan ng heat energy yung isang object, yung temperature niya naman ay bababa. Okay, heat transfer. Heat transfer only from high to low temperatures and only until thermal equilibrium is reached. So, sabi nga, heat is energy in transit. So, laging nagta-travel ang heat. Hindi siya nag-i-stay sa isang object lang. So, paano siya nagta-transfer? So, from high temperature to low temperature. So, titigil lang siya kapag naging balance na yung temperature. So, halimbawa, di ba, kapag malamig ang panahon, pag gusto nyong maligo, ang ginagawa nyo, naglalagay kayo ng mainit na tubig dun sa pampapaligo nyo para maging maligamgam, di ba? Yung maligamgam na tubig, yun yung balance temperature, di ba? Na kayang i-tolerate ng balat natin, yung hindi masyadong masakit, no? So, paano naging maligamgam yung tubig na ipampapaligo mo? So, yung mainit na tubig na isinalin mo dun, no? And then, yung tubig na malamig na gagamitin mo sa pangligo. So, yun yung dalawang objects natin na magkaiba ng temperature. So, isang high temperature at isang low temperature. So, ang pag-transfer daw is from high to low. So, ibig sabihin, yung mainit na tubig, high temperature siya, no? Yung heat energy na nasa kanya, ipinasa niya dun sa tubig na mas malamig, sa mas mababa ang temperature hanggang sa naging balanse yung temperature. So, yun yung tinatawag nating thermal equilibrium. Moving objects possess kinetic energy. All the objects that you see around you that are moving possess kinetic energy, including the small particles of objects. So, yung daw mga objects na gumagalaw, meron siyang kinetic energy. So, na-discuss na natin yan sa types of energy. No? So, lahat ng bagay na gumagalaw ay may kinetic energy. Kabilang na doon yung mga particles na hindi natin nakikita, yun yung molecules. So, hindi man natin nakikita yung molecules ng solid, liquid, and gas, gumagalaw yung mga yan. Ano? At meron silang kinetic energy. Okay, thermal energy is a total random kinetic energy of particles in an object. So, ang tawag dun sa kinetic energy ng mga particles ng solid, liquid, or gas, ang tawag ay thermal energy. Bakit thermal? Yung thermal kasi, it means high temperature, diba? Or heat energy. So, yun yung ibig sabihin ng thermal. So, kasi kapag yung object, no, or yung particles ng object ay nagkaroon ng motion o nagkaroon ng movement, magpo-produce yun ng heat or ng thermal energy. If heat is added to an object, the particles of the object gain kinetic energy and they move faster. So, kapag daw yung isang object nag-absorb o nadagdagan siya ng heat energy, ang mangyayari do sa mga molecules niya ay madadagdagan din yung kinetic energy. So, ibig sabihin, magiging mabilis yung movement nun. Diba? So, mas mabilis ang movement ng mga molecules, mas mataas ang kinetic energy, mas tumataas ang thermal energy. Okay, so more kinetic energy, more thermal energy. How temperature becomes related to thermal energy? Paano ba naging related yun, no? Yung temperature at saka yung thermal energy? So, temperature is directly related to kinetic energy. Any gain in kinetic energy would cause the temperature to increase. So, ano daw sila, no? Related. Parang yung sa heat and temperature, directly related rin sila. Okay, so yun daw, kinetic energy, no? So, directly related sa temperature. So, in terms na kapag tumaas, halimbawa yung kinetic energy ng molecules ng isang object, tataas din yung temperature. Okay, so mas mataas ang kinetic energy, mas mataas ang temperature, or mas mataas ang thermal energy, mas mataas ang temperature. If heat is transferred or removed from an object, it loses kinetic energy. Its particles move slower and the object's temperature decreases. So, pagka daw yung heat ay natanggal sa isang object, syempre, natanggalan nga siya ng heat, diba? So, babagal yung molecules ng object. So, magiging mababa ang kinetic energy at yung temperature
bababa din. So ano siya, no? Directly proportional. Pag bumaba ang temperature, bababa ang movement ng molecule. So ibig sabihin, bumaba ang kinetic energy, bumaba ang thermal energy. So sabay-sabay na bababa yun. And then, if it is added in an object, it gains kinetic energy. Its particles move faster and the object's temperature increases. So, kabaligtaran naman, di ba? Pag nadagdagan yung heat energy ng object, ang mangyayari doon, mas magiging mabilis yung mga molecules, tataas ang kinetic energy, tataas ang thermal energy, at magiging mataas din ang temperature. Kasi nga, umiinit, no? Habang bumibilis yung paggalaw ng molecules, magiging mas mainit yung object. Okay, which has more thermal energy? Okay, so I have two objects in the picture. So meron tayo ditong 1 pail of hot water and then 1 cup of hot water. Alin dyan yung may mas mataas na thermal energy? Okay, so a pail of water. Bakit yung pail of hot water yung mas maraming thermal energy? Same temperature sila, no, kasi mainit sila pareho, no? Pero mas mataas ang thermal energy nung a pail of hot water kasi nga in terms of amount of molecules, mas marami ang molecules ng isang timbang tubig kesa sa isang tasang tubig. So more particles, more molecules, more kinetic energy, more thermal energy. And then eto, no, so magkasindami rin to ng tubig, no? So yung same amount of hot and cold water, alin dyan yung may mas mataas na thermal energy? So ang i-consider naman natin dito is yung temperature, kasi nga isang hot, isang cold. So alin ang may mas maraming thermal energy? Okay, so ang sagot ay yung hot, kasi nga mas mataas ang temperature, mas mataas ang thermal energy. So, yung cold water kasi mababa ang temperature niya. So, ibig sabihin nun, ang thermal energy niya ay mababa din. So, ang sagot dito is yung hot water. Now, let's discuss heat and phase change in matter. Phase change. The transformation from one state of matter to another. So, meron daw ditong pagbabago, no, sa state of matter. So, from one form to another. So, ang mga states of matter natin ay ang solid, liquid, and gas. So, pag nagkaroon ng pagbabago dun sa tatlo na yun, yun yung tinatawag na phase change. Okay, so this illustration or this diagram shows phase changes of solid, liquid, and gas. Okay, so yan yung mga phase changes sa 3 states of matter. So meron tayo dyang melting, freezing, evaporation, condensation, sublimation, and deposition. Okay, so first let's discuss melting. Melting is the process by which solids change to liquids due to the addition or absorption of heat energy. So, yung melting, siguro naman familiar kayo dyan from the root word melt. So, ibig sabihin nun, malulusaw. So, yung daw state of matter na solid ay magbabago, ito ay magiging liquid. Bakit? Dahil nagkaroon ng addition o ng dagdag na heat energy. Okay, so meron tayong tinatawag na melting point. It is the temperature at which a substance begins to melt. So, kaya nga tinawag na melting point. So, ito yung temperatura kung saan yung isang bagay ay magsisimulang matunaw. So, sa pagiging solid niya, magiging liquid siya. Okay, so here are examples of melting. So ang pinaka-common ay yung ice cubes o yung yelo, no, na kapag yun ay tinanggal mo sa loob ng freezer at nilagay mo siya at room temperature, nalulusaw siya kasi nga nakaka-absorb siya ng init na galing sa environment. Okay, another example is yung ice cream. Okay, so yung ice cream na natutunaw din siya, no, kapag
mainit ang panahon kasi nga yung init from the environment nagtatransfer dun sa ice cream, kaya nagme-melt siya, kaya na siya ay natutunaw at siya nagiging liquid. Kaya nga dapat kakainin siya agad para naman yung ice cream ay hindi maging totally liquid talaga. And then yung chocolate, okay, so yan din ay madaling mag-melt lalo na kapag siya ay na ilagay sa mainit na lugar. Okay, next is freezing. Okay, it is the process by which the state of matter changes from liquid to solid due to removal of heat energy. So, yung freezing naman, ito yung kabaliktaran ng melting. Kung yung melting ay from solid magiging liquid, ito namang freezing ay from liquid magiging solid. So, tunaw siya and then titigas siya. Bakit? It is because of the removal of heat energy. So, nabawasan or natanggalan ng heat energy, kaya ang nangyari, bumaba yung temperature at siya ay naging solid. Okay, so meron tayong tinatawag na freezing point. Okay, so it is the temperature at which liquids solidify. So ito yung temperature kung saan yung liquid substance ay titigas. So yung freezing point, expect na natin na ito ay mga mababang temperatura. Now, for example, yung sa water, ang freezing point nito ay 0 degrees Celsius. Okay, so ito yung mga examples ng freezing. So, yung ice making o yung paggawa ng yelo. Okay, so at room temperature, ang water ay liquid. And then, pag yan ay nilagay mo sa loob ng freezer, okay, so at a certain time, na magiging solid siya. So, titigas yun dahil nga yung freezer ay malamig. So, yung heat energy na meron yung water at room temperature ay natatanggal o naaalis once na inilagay na natin yun sa loob ng freezer. Okay, next is evaporation. The process by which a phase of matter changes from liquid to gas due to addition of heat energy. So, ito namang evaporation from liquid to gas. No? So, bakit naman magiging gas yung liquid? Dahil nagkaroon ng addition or ng absorption ng heat energy. So, yung liquid substance, madadagdagan siya ng heat energy, and then pag nadagdagan siya ng heat energy, ang mangyayari ay magiging gas ito. Okay, so meron tayong tinatawag na boiling point, the temperature at which the liquid turns into gas. So ito ay nabanggit na natin doon sa previous nating lesson about temperature, no, kung saan yung boiling point, ito yung temperature na yung liquid ay kukulo, and once na kumulo yun, magkakaroon ng formation of gas dahil nga magkakaroon ng evaporation or magiging water vapor or vapor yung liquid. Okay, so ito yung mga example. So, yung boiling water. So, kapag nagpapakulo kayo ng tubig, kung mapapansin nyo, nagkakaroon ng singaw o ng usok dun sa ibabaw ng or sa surface ng water once na yun ay nagbabubbles na pag kumukulo na siya. So, yung usok na yun, hindi yun galing sa apoy. So, yun ay water na nagiging vapor or nagiging gas. So, water pa rin yun, kaya lang in gas state na siya. Another, ayan yung sa kettle. Yan, pag nagpapakulo kayo ng tubig. And then yung kapag nagsasaing kayo, kung mapapansin nyo, diba? Yung sinaing, umuusok din yun yung takip niya. So, kasi nga nagboboil na rin yung tubig doon sa loob. So, evaporation din yun. Okay, now, condensation. It is the change of state from gas to liquid due to the removal of heat energy. So, ito naman kabaligtaran ng evaporation. So, from gas state, magiging liquid siya. Bakit naman? Kasi mababawasan or matatanggalan siya ng heat energy. Sa evaporation, madadagdagan ng heat energy. Dito sa condensation, matatanggalan. So, magkabaligtad sila ang dalawa. Okay, so meron tayong tinatawag na dew point. It is the temperature at which moist air becomes saturated and forms dew when it comes in contact with the ground. So, alam nyo naman siguro kung ano yung dew. Ito yung hamog, no, o yung moist
na makikita natin sa mga dahon tuwing umaga. Ayan. Dew is a deposit of moisture on an exposed surface. So, ito yung example. Ayan. So, yung mga hamog sa dahon. So, yan, galing yan sa water vapor. So, yung water vapor is gas state yon na kapag gabi, bumababa ang temperature ng environment. Kaya ang nangyayari sa water vapor na nasa atmosphere, lumalamig siya, bumabalik siya sa pagiging water. No? Lalo na kapag nagkaroon siya ng contact sa mga surface, tulad nga ng leaves, yung ground, yung mga wall. Kaya kung mapapansin nyo pag umaga, basa yung mga yon. And then, yung moist din do sa labas ng mga bottle ng soft drinks. So, yung mga in-can na kinukuha natin sa ref. No? So, nagkakaroon siya ng moisture. So, yun ay condensation din. And then, yung moist sa salamin. Okay, next is sublimation. It is the change of state of matter directly from solid to gas due to addition of heat energy. So, yung sublimation naman is from solid, magiging gas ito directly. Okay? And that is because of the absorption or addition of heat. So, yung solid matter, nag-absorb siya ng heat or nadagdagan siya ng heat energy, kaya ang mangyayari, directly magiging gas ito. So, ano ba yung mga examples niyan? Ayan, ito ay dry ice. Yung dry ice, it is solid form of carbon dioxide. So, ito, ginagamit ito sa mga, yung smoke effect, yung mga, anong tawag ng fogging machine, para magkaroon ng smoke effect kapag halimbawa nag-show, nagpe-perform, no? So, yan yung ginagamit nila, dry ice. So, yan, pagka yung dry ice na yan is, siya, solid yan. No, so para siyang yung yelo na durog na kapag yan ay na-expose sa room temperature, uusok siya. So magiging gas siya agad. Kasi nga nag-absorb siya ng heat galing sa environment. And then another example is yung mothballs o yung naphthalene balls. So kung familiar kayo dun sa kulay puti na bilog na nilalagay sa mga aparador, no, para hindi daw pasukin ng ipis yung mga damit doon. So, yun yung mothballs. So, yung naphthalene balls. So, yung nilalagay yan sa mga damit. So, pagka nilagay yan sa aparador, doon sa damit, na mga ilang araw, wala na siya doon. No? Pero maaamoy mo siya doon sa loob ng aparador. So, yung mothballs, hindi siya nawala. Nag-sublimate lang siya, no? Kasi nga, nagkaroon siya ng additional heat energy, kaya ang nangyari ay nag-sublime siya. And then the last is deposition. Change from gas directly into solid due to removal of heat energy. So ito naman yung kabaligtaran ng sublimation, no? So from gas state, directly magiging solid siya. No, and that is because of the removal of heat. Nabawasan siya or naalisan siya ng heat energy, kaya naging solid siya. Kaya ano ba mga examples nito? Okay, yung formation of frost. Ayan. So itong frost, no, mas common ito sa mga malalamig na lugar, katulad sa Amerika, ayan, sa North Pole. Pero dito sa bansa natin, na-experience din yan sa Baguio City. So, yung hamog, no, yung fog, so pagka nagkaroon siya ng contact sa mga leaves, nagiging para siyang ice crystals. So, yung tinatawag nating frost. Kaya nga kapag sobrang lamig sa Baguio at nagkakaroon ng frost doon, yung mga gulay ay nasisira. So, hindi nagiging maganda yung tubo kasi nga nababalutan ito ng yelo. Kaya yung harvest nila doon ay hindi okay kasi nga nababalutan ng frost yung mga tinatanim nilang crops.
Okay, so remember that during any of these phase changes, energy is either given off or taken in. When a substance changes phase, the temperature does not change and only the amount of energy changes. So tatandaan nyo daw, no? Kapag yung isang matter ay nag-transform into another state, so ang reason lang nun is yung heat energy. So kung hindi siya natanggalan ng heat energy, pwedeng siya ay nadagdagan. So yun lang yung cause kung bakit nagkakaroon ng phase change. Okay, so I have here a simple exercise. So identify nyo lang kung anong kind of phase change ang nag-undergo sa given situation. So sabihin nyo lang kung ito ba ay melting, freezing, evaporation, condensation, sublimation, or deposition. Okay, number 1. Mothballs on the cabinet changes into gas after weeks. Okay, so what is the answer? Okay, so that is sublimation. Dahil yun ay from solid to gas. Number 2, boiling soup. Okay, so that is evaporation kasi nga boiling. So from liquid magiging gas. Number 3, formation of dew. Okay, so that is condensation. So from gas magiging liquid. Number 4, butter placed on a hot pan. Okay, so the answer is melting. So from solid magiging liquid siya. Okay, number 5, ice making. Okay, the answer is freezing. So from liquid magiging solid. Number 6, formation of frost. Okay, so that is deposition. So from gas magiging solid. Number 7, formation of clouds. Okay, so this is condensation. From gas magiging liquid. Number 8, drying of wet clothes. Okay, so that is evaporation. Kasi nga yung water na nandun sa damit, matutuyo siya. So yun ay evaporation. Number 9, solid dry ice to gas. Okay, so that is sublimation. So from solid magiging gas.